Taon-taon, 8 milyon na tao ang namamatay nang dahil sa pagkakasakit buhat ng adiksyon sa sigarilyo. Maraming pamilya ang nasisira, hindi na nagiging buo. Maraming buhay ang nasasayang. Kaya po natin itong iwasan. Magkaisa po tayo. Ang sangay ng Pangasinan 1 ay nakikiisa sa kagawaran ng edukasyon sa mga programa nito na sumusuporta sa tobacco-free generation. 10 ng ating kaguruan at mga empleyado, ako, si Sheila Marie A. Primicias, OIC Schools Division Superintendent ng Sangay ng Pangasinan 1, kasama sa paghubog ng mga bibo, batang inform tungkol sa bisyo, batang iwas bisyo. Together, let us help protect our learners from tobacco industry manipulation and prevent them from tobacco and nicotine use. Kung kaya't mga magulang na tulad ko, mga leader ng gobyerno at iba pang stakeholders ng ating sangay, palakasin po natin ang puwersa towards a tobacco-free generation. Magpunyagi po tayong lahat.